sabi nila, yung mga barangay secretary daw ay ginagawa nilang barangay information officers. Alam ba ho ninyo yon? So yung barangay secretary. Pero, ngayon po na tinanong ko sa inyo, alam po nyo, pero ito ba ho ay alam po ninyo bilang mayor, vice mayor, kayong mag-ama sa nakaraang 4 na taon po? Ang barangay secretary po ang ginawang barangay information officers po. Sino po nagko-coordinate po sa inyo, Manong Julie? Kapitan. Ano po ang nagagawang tulong ng barangay information officers po? Magkano po sa inyong kaalaman, you may not know, but after this call po, pwede kong hingin sa inyo ang impormasyon. Tawagan lang nyo, 1 o 2 barangay secretary. Magkano po ang binigay na pondo ng national government sa Philippine Information Agency? Kung meron man, na sweldo nila. At kung walang sweldo, anong klaseng training? Opo. Walang sweldo. Pero yung municipal information officer po, sino po sa inyo po nag-sweldo? Sa IRA po ninyo. Okay po. Sige po. Kung ako po ay magpopondo, allowance man lang, honorarium ng barangay information officers para po, let's say, yung mga kailangan ng tulong sa trabaho, magtutupad, o yung mga may sakit, kailangan medical assistance, MAIP, o yung mga 4P families na gusto ng Sustainable Livelihood Program, mag-SLP, o yung mga ati at irainon natin sa bundok, o anong kailangan, di ba po? Yun. O sige, ayan na. O ipulong na nyo ngayon. Ako yun, popondohan ko ang Barangay Information Officers Network ng 590 barangays ng Antique para i-roll out natin ang lahat ng tulong ng gobyerno mula sa DOLE, at makinig kayo mga ahensya ng gobyerno nakikinig sa akin ngayon. DOLE, kabuhayan. Ibig sabihin yan, bigasan, nego-cart, anumang ang tools at equipment para sa kabuhayan. DOLE tupad cash for work ay maaring 10 hanggang 30 araw. DOLE GIP, Government Internship Program sa mga kabataan 30 years old and below or above pero may kwalifikasyon na magre-report sa barangay. DOLE pa lang yan. Pwede ng DSWD Sustainable Livelihood Program para sa 4P families. Pwede ng DSWD AIX Assistance to Individuals in Crisis sa mga nasa krisis at palaging may krisis. At maliban dyan, yung mga gusto mag-TESDA, whether STEP, yung may equipment o yung wala, or yung gusto magpa-scholar, tulong-dunong sa CHED sa mga universidad na state universities and colleges at pagpribado, pwede rin naman may MOA yan kasama ng CHED or pwedeng through AIX for scholarship assistance. Marami pang iba. Ganito dapat, PIA kayo magsalita. Dapat sa ulado po ninyo ang programa ng gobyerno. Okay, maliban sa 3, DOST CEST, DOST Community Empowerment for Science and Technology for innovation projects like what I did with the University of Antique. May mga research projects sila for MSMEs para sila'y magkaroon ng kabuhayan. Kung ano yung sinauna na alam na skill doon ay buhayin. Kung ano yung yaman ng lupa, gaya sa amin may clay, pwedeng may pottery or brick making para may kabuhayan ang tao. Tama, Manong? At sa bundok, ilan po ang ating bundok na barangay sa Hamtik sa 47? 15. Ganyan. PIA, tulungan nyo ko immediately this week. Magpadala kayo ng mga tao, i-train nyo, akyatin nyo yung bundok ng 15 po, 15. Ano ang may kailangan na patubig? Ano ang kailangan na kuryente? Ano ma-empower yung 15 barangays ng Hamtik na sabi nyo meron kayong information officers at
i-target ninyo ang programa ng gobyerno na ibibigay ko kaagad sa October 15, a-amend ko yung NEP at GAB at doon ko ilalagay ang programa ng gobyerno na binanggit ko, or kung di ko na binanggit, labas doon, pero kaya ko pa rin ilagay yon para magkatrabaho at magkaroon ng disenteng pamumuhay ang 15 barangays na mga ati o iraynon. Iraynon ba tayo dyan o ati lang po? Ati. Magkaroon tayo ng ati community. Because you claim, PIA, na merong tayong barangay secretaries trained to be barangay information officers. May I ask, after this hearing, hindi po kayo, Manong, si PIA po kausap ko, mag-submit ng report from Hamtic. I want to see a sample report, what kind of memos they submit of the barangay information officers. Pero Manong Julie, salamat po sa pagtanggap ng tawag ko ngayon umaga. Kaya nga pinakamagaling talaga kayong mayor, alam nyo lahat, at saka pero kailangan natin ng tulong ibigayan para alam natin kaagad yung mga ibibigay na proyekto. Tama pa ho? Sinong magaling? Yung programa o yung senador nyo? Si Inday Loren. O sige, narinig kayo ng mga tao. Ano po? Ano? Oo. Ay, ayun, narinig nyo. Kung walang Intike, kung walang Inday Loren. O sige, kayong bahala kay Kong AA. Okay po. Okay, sige po. So sang-ayon po kayo, ipamalitan nyo sa lahat ng mayor at vice mayor, gagawin ko ehemplo ang Antike sa communication dahil pag hindi na-communicate ang pangangailangan, paano matutulungan ng gobyerno? Tama ba ho? Ang galing ni Manong Julie. Okay po. Okay po. Salamat po. Bye-bye. Thank you. Okay. Did not know. So you have to magaling si Cesar. Anong pangalan ng inyong programa, 'di ba? At saka ibigay nyo sa akin, patingin ng sample ng report ng mga barangay secretary na train ninyo into Barangay Information Network. And how often is their reportorial? Every day, every week, every month, every quarter, what? Every month, ma'am. Every month. Yes, ma'am. Can you call the mayor of Nabas Aklan? Tawagin. They report to the PIA, the Barangay Information Officers. They report to the PIA. Sino po ang nagkakalap ng report? In every province po, meron po tayong at least isang tao na from PIA kasi kulang po yung wala Sino po yung PIA ng Antique? Tala. O, alamin nyo. Sino yung PIA Antique? Region 6. Yeah. Pakialam sino yung PIA ng Antique.